Ate, magandang gabi po. Magandang gabi po. Te, ano kasi yung naging sakit mo? Anxiety. Anxiety. Dahil merong kang... May nagsabi sa akin na na nakakatakot na, sabi nila may papasok sa bahay ko, ganyan, na papatayin daw kami lahat. Yun, tumatak sa utak ko yun. Pero thank you kay Apo, gumaling ako. Una, kay Papa Jesus, ate. Sa ating mahal na pong Jesus Nazareno. Parang natanggal yung parang helmet ba po? Parang yung helmet ko nakapatong. Para nakasuklob sa ulo mo. Parang nawala. Tinanggal lang namin yung tinanggal lang Thank you, ni Lord. Cristo, alam yung kinala sa kanya, yung masamang espiritong nagtanim sa kanyang isip at puso. 3 months ko rin dinamdam. Parang ano yan eh, hypnotize style, o budol style. 3 Na months ko rin budol o na dinamdam. hypnotize. Ngayon ate, okay na yung pakiramdam mo? Okay na okay. Masaya ka na yan? Pero hindi siya Siyempre, pasok thank sa you sa ulam ha. Panginoon. Yan, hindi ka pasok sa kulam. Thanks God. Ang naging sakit mo talaga sa madaling salita ay anxiety. Pagkabagabag. Pagkabagabag, sarili mo ang kalaban mo. Kaya nga yun, nervous ko, sarili. Ate, dagdagan mo pa ate ang iyong panalangin kay Papa Jesus. Huwag kang makakalimot. At laging Magdalsal. puntahan sa tahanan si Papa Jesus. Sige ate, taga saan po kasi kayo ate? San Juan, Mexico. San Juan, Mexico, Pampanga. Okay ate, salamat po. Ingat po kayo sa pag-uwi. Salamat din kay Apo. Thank Okay. you, Lord. Sige po, bye-bye. Thank you. Thank you po Lord.